What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. Alright, so ngayon guys, our vlog for today is going to be a fun-filled adventure together with my friends. So kami ipupunta sa stage 1, bundok siya, Mount Masaraga dito sa Ligao, Albay. So perfect ang weather ngayon, no? Hindi maulan, pero sobrang hangin. Kaya I'm sure mamaya sobrang lamig. And I'm wearing sando. O diba, napakagaling. So today, kasama natin yung ating mga Bicolano vloggers friends. Isa na dyan si Jasper, andito siya ngayon. Oh, such a bit! Nagre-regla kasi ako. Oo nga sis, napansin ko naman yan. Mamaya mag-happy-happy tayo. So kasama din natin si JC and si JM mamaya. Of course, sina John Cota, EJ and si Kier. We'll be chilling tayo. Kaya samahan nyo kami guys doon sa pupuntahan namin. Okay? So with that, see you in my next vlog. Charot! Alright, let's go! Gusto kong kumain. Ano naman? Minimerienda, kakain ako. Magkano? Kumain ka na dali na. Gutom na kami, nakalibre tayo na. Go, laban. So ayan, dahil parang hindi pa ready yung dalawa, so kakaibaba muna kami para makapaglakong ang mga bakla. Alright, let's go! Hi! Hello! We're back! Hi, tita! Talaga? Ha? Tita, hindi po ako bakla. Lalaki po ako. Really also chicks. They're waiting sa boy. Charot lang, ew. Hi! Ano tong outfit mo? Daddy is my hero. Chelsea? Hello po, JM. Saan ba tayo pupunta? Stage 1, hindi 2, hindi 3. Stage 1. Ano gagawin dun, sis? Sasayaw, bet mo. Ay lang. Ay lang. Ano ba may expect namin? Ang daming May mean. mall. Ang daming ano? Ang daming mean. Daming mean doon. May mga boys. May natuwa. O tara na nga, let's go. Sumakay na kayo. Let's go, Sky! Stop right now. Thank you very much. So ngayon, we're heading to Mount Masaraga na. So nakapag-grocery na din kami kahapon. Ayan, so ito nga mga kaganapan doon. Alright, so bagong gising tayo guys. Papunta ko ngayon sa Jomar. And nabili na kami ng mga pagkain namin for tomorrow because we're going to camp. Yes, magka-camp kami. Laban, let's go! Ayan, so kasama na yung mga bakla. Ay, straight pala. Straight pala sila. Diba mga straight kayo bro? Oo, sino bakla dyan? Bibili na kami ng mga kailangan namin for tomorrow. Ano ba bibili natin? Karne, baboy, tulad ko. Wow! Bring power! So meron na kaming pork. Hotdog. Hotdog na lang. Hotdog Sige. pa. Ano pa? Tender juice. May budget naman. Thank you, Mayor Noel. So may promo. Thank you, Mayor Noel Rosal of Legazpi City. Thank you. Sana madagdagan po. Opo. Sana po next week meron po. Oo. Willing po kami mag-vlog ulit. So, ayan na. Next na is chicken. Uy, itlog din. Magkano itlog na malat mo, be? Priceless. Kuya, 20 yan. Yun eh, tamura. Wala ba sila tender? May tender juicy po. Ayun, basta sa. Yan o, bossing. Bossing na lang. Bossing na lang. Alright, sige na tayo. Let's go! O, diba, taray. Nag-grocery ang mga bakla, kaya prepared at na-marinate na din natin yung ating kakainin for later. So, excited na ba kayo later, guys? True! Hindi ito excited. Feeling ko ibababa natin to si Jasper dito sa may bus papuntang Legazpi, no? Wala na nangyari sa akin. Sabi
Yes. I'm pregnant. Sis, pregnant yung anek. Oh, sige na. Oh, see you there. Bye. Bye! Hi ka naman, Jan. Hi, John! O, Jan, ano ba ina-expect mo mamaya? Malalasing siya. Malalasing sa... Jasper! Jasper! Toyo! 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 Kasi bakla. Ito yung may toyo talaga. Ito yung may toyo. Asan yung toyo? Ayan. May toyo. Guys, nasa langit na kami. Heaven! Nasa heaven ako. So, nandito na kami ngayon. Dito sa Station Mount Dito lamang ang Masaraga. branch nila yun dito sa Ligao City. Oo. Meron din sa Ginabatan, sa Alba. Wala ibang brand! Excited ka na ba, Kots? Paano yung excitement? So, ano naman, taas mo naman yung energy mo. Bakla, paano yung excitement? Ano kasi, I just woke up. Ayan. Ikaw, excited ka na ba, JC? Aba, syempre po. Ay, BNT to! Bakla ng taon fan to. Oo. Aba, syempre po. We're gonna walk na? Saan tayo mag-walk? Saan part? Dito? Kayo mga 1 kilometer pa. Oh my gosh, yung mga taba ko. Let's go! Oh my gosh! Alam mo, parang mali yung decision ko. May bag akong kabaklaan na bag. Ano ba yan? Mali yung decision to, guys. Bakla kasi akala ko ano to. Glamping. Pagod ako, ah. Guys, kapag nandito kayo, please, magbitbit kayo ng backpack, hindi nung shoulder bag. Hindi ako bakla, ah. Bro. Bro, hindi ako bakla. Oh, bro. Ano na, bro? Wait, did you know, ano ako? Acrophobic. Afraid of heights. Ay, lapit lang pala. Akala ko malayo. Ayun na pala, guys. Stage 1 ng Mount Masaraga. Nagulat ako. Dito lamang sa Ligao City. Ay napakaganda talaga ng tanawin dito. At napaka-presko, tamang-tama sa bawat pamilya, sa magbabarkada, or solo ka man, talaga may enjoy mo dito, hindi ka mag-iisa. You're with nature. Nagulat ako. Napaon ako agad ng ano. Kasi sabi ko, ay hala, baka ano, nasalita siya. Nagula ako. Wala pong mga 2 minutes. Oh, paano ito lala? Wow! So ngayon, kami ay magluluto. Actually sila. For a change, hindi ako magluluto sa isang pupuntahan. Kaya I'm really happy. So, Chef JC! What's up? Ano yan? Bichesa. Ay, paano yan? Ganito pala dito sa Alba. Wow, Martha. First time ko makakita ng ganyan. Nakaka-amaze talaga. Amazing! Wala niyan sa ano mansion. Sana mansion mo, sis. Sis. Doon sa squatter area. Wow. Hindi na mag-asawa. Takot. Alright, so mag-room tour na tayo. Hi po kuya. Thank you so much for opening the business. Opening the business! Pasukin natin ang hiwaga ng stage 1. Hiwaga? Hiwaga talaga. So meron sila ditong table na pwede yung kainan with your friends and with your family. And meron pang isa. Not one, but two! Ano ba, taray? At the same time, talagang very humble place lang siya. Pero sulit na to sa pag-prepare ng mga food nyo and everything. Aray ko, may something sa baka ko. As you can see here, meron din siya kitchen area. So, maganda dito, may free-flowing water. At ang chika sa akin, yung tubig daw dito ay pwede mong inumin. Fresh na fresh. Ano mo, taray? Pwede ka magluto. Pero kami, we opted to have a ihaw effect para fun-fun. Tapos, dito din yung CR. Oh. Alright. And, best part, may bidet! Pero mahina nga lang. Aakitin natin yung yung room, kung anong itsura. So, attic lang pala. Attic ra. Ay, bunto! Ay, Pak! Ay, ang lamig! Uy, ang lamig. Oh, pag binuksan mo pa yung bintana, pak na to. Ayun, no. Ito itong view.
Hello po! Mga bakla, hello! Hi! Kamusta naman dyan sa ating Sarah? Sarah, okay ka lang ba? Gaga! Magbalot ka na ng patatas. Opo. So dito kami matutulog later. Kaba na tayo. Welcome to Stage 1. Fight! Ay! Tapos ito guys yung source of electricity nila. O ayan. So yan guys, solar kasi yung ilaw natin dito. Taparay! May kasama pala tayong inaantay pa, no? Si EJ and si Kier. Natin kung ano nagaganap dito dahil may isang chef. Wow! Chef! May tanong pa ako. Paano po ba yung tamang pagluto ng kanin? Siyempre, kailangan natin baso, pantakad, tubig, para hugasan natin yung kanin. Ano ba yung tubig? Dapat alkaline ba? Wow! Expensive! Tapos? Hugas ng kanin. Sige. Kuha kayo mga daddy. Mga piestahan. Ayan, go. Bakit nga ba hinuhugasan? Para malinis, para maalis yung mga Starch? dumi-dumi. Tapos, chef, pangalawang hugas na yan. And then, Susukot ko sa so guys, alam na natin kung paano yung tamang paghugas at pagsaing ng kanin. O kaya guys ha, ganun dapat daw. Sabi ni Chef J. Carlos. O diba? Subscribe na din kayo sa kanyang YouTube channel. It's J. Carlos. Ayan na sila. Oh, nagsastart na sila mag-ihaw. Wow! Wow! So gagawa si Jasper ng ang arte ng Jasper ng sausawa. So ganito ako, inaalis ko talaga yung buto ng kamatis. Bakit? Anong reason Kasi cancerous daw yung mga buto. Sino nagsabi? Anong Sabi lang. So yan, kakain na kami guys. Let's go! Excited na ba kayo guys? Hi, Drawing is Real, aka John Cota. So ayan guys, so kami ay nandito pa din sa stage 1. So nandito kami ngayon sa labas. We're done eating and excited kami kasi ayan, mag-chill na kami dito sa labas while drinking, you know, ano lang, chill lang na drink. So hindi masyadong magwawalwan kasi, you know, wala lang, responsible ano kami, drinkers. Let's go mga bakla, let's drink! Yan yung bagong kasal. You may ayan, you may now kiss the the bride, the killer bride. Ito pala si EJ Mortel of EJ Mortel, and of course si Kier. Hello. Ayan, taniinom na kami. Let's go. Morning mga bakala. Morning. Alright, so good morning guys. Good morning! So right now, we just woke up. Time check, it's already 9 in the morning. And we're still here of course, stage 1. Bakit Englishera ka girl? Natulog ka lang, Englishera ka na. Anyway, maganda dito matulog guys kasi ang lamig. Sobrang lamig. And I'm really happy waking up na may hangover. Charot, nagpumunta ako kagabi. Kaya nga, baka binuksan nila yung buong hangin ng buong ligaw. Ako nagsabi. Sabi mo wala. Sabi mo yung mentana. Sabi mo naman, sure siya. Hindi sila magaganong-ganon. O diba? Hindi ko na alam. Kalmahan lang namin, may breakfast kami and uwi na kami. So far, I'm enjoying the experience. Of course, aside from maganda yung place, syempre iba pa din talaga ang bonding with your friends. So, diba? Kaya dalhin nyo na sila dito guys sa stage 1. Yeah. Contact nyo lang sila sa Facebook page nila. May Facebook sila, Bed, di ba?
Yon, stage 1. Maghanap kayo ng stage 1 na may campsite. Baka yung i-chat nyo yung stage 1, tapos may stage talaga bakla. Anong gagawin nyo dun sa stage? Galit si Mars. Oh! Kaya din ako, picture. Ano ba yan? Morning mga bakla. Kain na. Wow! Kasama ba to? Diyan ka na, friend. So, ayan, kakain na kami, guys. We're gonna eat. Ang sarap ng ulam natin. Hindi, breakfast natin. It's going to be hot dog, itlog na maalat, plus, meron din tayong tuyo. Tapos, with suka and rice. Yeah, so let's eat. Let's go. Bye-bye! Bye-bye! So, pauwi na kami. Aray ko! May una tayong bitbit. Goodbye, stage 1. See you soon. Babalik kami for sure. Ito lang yung medyo nakaka-stress, yung pataas at pababa. Pero actually, it's short lang naman, like 3 minutes. Bye, Mami. Thank you so much. Alright, so pauwi na kami. Ayan, so dito na ako magtatapos ang aking vlog for today. Kung gusto mo yung video na to, please don't forget to hit like, share, and also subscribe to my YouTube channel. And please do not forget to click the notification bell para lagi kang updated sa aking future vlog and future upload. So with that, see you in my next vlog. Bye!